So again, mag-react mi sa Gayo Daejeon na performance kagahapon. This time, Top and Jongwha Disco. So, Kaja! Isa lang babae-bae. Ay, kasi lang. Mayat siya, no? Hindi halata nga, tigil lang na siya. Tigil lang na ba na siya? Siya mo ito nagdala sa katong beach. Kung si Park Seo-joon niya, si partner. Siguro na ko na siyang girl. 40 plus na. Namayat good siya. Oh my God! Awas si Top mo, tindog lang, mulakaw lang like something. Nagboy. Naging na siya doon sa gawin mo. May nalagaan sa doon. Oo, model lang. Winner pa nagi. Ano lang, nagirapahan lang. Lumayat na ba doon siya? So, see, they have a difference sa ano, mag-perform ang beat bang. Katubayan sila ni Yurin kay, ay Yurin, bato Yurin. Katong gikisay din niya, mama. Yurin. Kamuka kita po. Wow! God! So mo reaction na mo. Gamay ra man din no. 2 minutes lang. So, next upload. Annyeong! See you again!